Okay, let's recall our lecture in the past. So, in evaluating limits, as you have observed, let me see if I'm recording the session. Ayan, nare-record ko na. As we have observed on our past meeting, no, yung ine-evaluate nating limits, palagi siyang one-sided, two-sided. Palagi siyang two-sided, no? And we have another topic which is also called the one-sided limits. Pero na-discuss na natin yon graphically, kaya hindi ko na i-discuss kung paano siya graphically, no? Kasi alam nyo na. Now, in our next topics to be discussed, no, there are, pag not undefined, anong ginagawa? Kung ano yung pagka-substitute ko ng aking x, no, sa aking function, kung ano yung sagot, yun na yun. So, therefore, whatever the answer na makukuha ko doon, basta real number, the answer is, yun na yun. Naintindihan nyo? Yung, di ba, pag nagsasubstitute tayo ng limit of a function, kunyari, as x approaches 2, tapos ang lumabas na sagot halimbawa ay 5. Therefore, kung ano yung sagot dyan, hindi siya undefined, yun na yung limit natin. Kaya lang, kapag ang limit natin is 0 over 0, anong example niyan? Kunyari, limit as x approaches 1, pero ang ilalim ay x, tapos x minus 1. Ang ginagawa natin, we try to factor, we try to expand, no? We try also common denominator, we also try the conjugates, and we also try the rationalization. Oo, tama. Rationalization. We have 1, 2, 3, 4, 5, no? 6 topics na yung ating na-discuss, no? Now, on our future topics, no, now we will have the constant over 0. So, ibig sabihin, if I have, for example, limit of a function, for example, 3, pero sa ilalim is, kunyari, 3 over kaya na 0. No? So, eto, si limit as x approaches 0, format siya ng constant over 0. Bakit? Kasi pag sinubstitute ko sa 0 to substitute ko sa 0 dito, the answer is 3 over 0, which is constant over 0. So, yun yung tinatawag nating limits at infinity. So, magkaiba yung limits at infinity at infinite limits, no? However, there are madaming madadagdagan sa restriction natin, no, sa pag-e-evaluate ng function. Now, remember that this is a two-sided limits. What are the restrictions kung tayo ay gagamit naman ng one-sided? No? So, tandaan nyo, two-sided yan. Ito, discuss natin sa linggo, tsaka ito, tsaka yung squeeze theorem, no? So, pag sabi kong squeeze theorem, kunyari, ang function ko is ganyan. Ganyan. Tapos, nai-squeeze siya sa some part. Ano ang limit ng function na yan? So, yun yung squeeze theorem. Yun lang naman yun. Ito yung tinatawag ding sandwich theorem. So, doon napapasok yung limits ng logarithmic, limits ng transcendental, no? So, yun na yan. Yun yung last topic natin sa limits, no? Tsaka ito, madali lang naman to. So, pag sinabi nating one-sided limits, we often use one-sided limits in piecewise functions. Diba, nag-determine na tayo ng limits. Yun. Yun. Wala tuloy ako. Nag-determine na tayo ng limits graphically. Tama ba? Star Santiago, nag-determine na tayo ng limits graphically ng piecewise. Ngayon, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, i-graph mo yun, no? Di ba, Star Santiago? Tama. Ngayon, gagamit lang tayo ng one-sided limits kapag yung loob ko ng index radical ay, ang sagot ay 0. No? Sa mamaya, tuturo ko sa inyo bakit kaya gayo gagamit ng limits kapag even ang index ng radical, tapos ang sagot sa loob ay 0.
'Di ba? Mamaya didiscuss yun. So, bakit kaya gumagamit ng one-sided limits kapag greatest integer or least integer? So, can you recall what is greatest integer function? Floor or ceiling, that is a floor function. And the least integer is what we call the ceiling function. So, what's the sign of floor functions? Ganyan. The sign of ceiling functions ay ganyan. Now, for example, we have one-sided limit, no? Na ito. So, how are you going to determine the limit of that one? Nga, Mr. Tayag? Paano mo na-determine limit na? Anong math mo na ba, Mr. Tayag? Sir? Math na ka na? Anong math mo na? Diffcat? Second year. Nakalimutan ko na yan, sir. Limot mo na to. Oo. Okay. Pero tapos na ako sa differential. Tapos ka na sa differential. Pero limot mo na to. Ba't mo Oo. kinalimutan? One-sided limits. Ano ang condition? Saan ako nag-a-approach? Miss Comendador, saan ako nag-a-approach? Pinanood niyo ba yung Piecewise? Sa Santiago, pinanood mo yung Piecewise na async? Yes po, napanood ko po. Yung. There's a piecewise defined function. Kasi, kada equation, iba-iba yung definition ng x values nila. Kaya siya piecewise defined. So, since x approaches 1 from the left, diba? If we will draw a number line here, para mas ma-imagine natin. So, for example, we have this number line, tapos meron akong 0 dito, tapos 1, tapos 2, tapos negative 1, no? Ano kaya yung mga values daw from the left of 1? No? Ano kaya yung mga values na yun? Ibig sabihin lahat to, no? Yan. So, basically, sa ating function, saan siya papasok? Ang sabi sa atin, i-evaluate natin yung limit ng function. Yung function nga natin, iba-iba ng storyaya, may pinakamasipag na student. Continue ha. So, si function, nasa na ba? Wala tuloy ako sa momentum. Si function is composed of different body parts, no? Ito yung ulo, ito yung braso, halimbawa, no? So, pinatanong sa atin, i-evaluate natin yung limit from the left of 1. Ano ba dyan? Ano yung function na kukunin natin from here? Anong equation kaya? Itong una or itong pangalawa? Left of 1. Ano ba dyan yung left of 1? Ibig sabihin, all values that is less than or equal to 1. So, yun yung gagamitin natin na function para mahanap yung limit. So, paano natin gagamitin yun? Okay, limit as x approaches 1 from the left of the function, this one. Ito yung gagamitin natin. Kasi, bakit yan gagamitin natin? Kasi sabi ng condition, less than or equal to 1. Ang pinapahanap na limit is lahat na nag-a-approach sa 1 from the left. No, so, yun lang naman yun. So, 1 minus x squared over x minus 1. O, balikan yung ating nasa GC. Mag-send ko sa GC yung ating balikan yung nasa GC na concept map. So, saan kaya papasok ang pag-evaluate natin ng limits? Sa undefined, sa 0 over 0, sa c over 0, sa infinity over infinity. Mr. Yaya. Saan kaya papasok yan? Mr. Santiago, saan kaya siya pasok dun sa concept map natin? Sa pag-evaluate ng limits. Ang dami nagme-message sa. Tingin mo, saan siya pasok? Sure.
Okay, balikan natin ha. If the value is a real number and substituted on the function. So, pwede siyang not undefined. So, ibig sabihin, not undefined, real number siya. Pwedeng 0/0 or indeterminate. Pwedeng c over 0 or pwedeng infinity to infinity. Now, yung mga sinosolve natin dito, yan. Lahat yan, may 0/0, merong, merong form na 0/0, merong pag sinubstitute mo yung value, ayun, may lalabas na real number. So, ayun na yun, no? Ngayon, on this example, if we substitute any number from the left of 1, what would happen? Pag nag-substitute ako ng number, kunyari 1, kunyari substitute ko yung 1 ha, 1 minus 1 squared over 1 minus 1. What's the answer? 0/0. Ibig sabihin, pag nag-direct substitution ako, if I do the direct substitution, I would obtain an indeterminate form. So therefore, what are we going to do based sa concept na pag indeterminate, pag 0/0? We try factoring, we try expounding, we try conjugates, no? Yun yung nakalagay sa natin, 'di ba, sa GC, yung linagay ko na concept map. So yun yung mga gagamitin nating technique. So paano natin gagamitin yon? So for example, limit as x approaches negative 1 from the left, 1 from the left ha. So anong gagawin natin pag nag-substitute tayo from 1 from the left? Syempre, we try to factor this one. So, what's the factor of 1 minus x squared? That is dots, diba? That is difference of two squares. So, basically, that is 1 minus x. Ano yung isa? Mr. Yaya? 1 minus x, ano yung isa? Wala si Mr. Yaya. 1 plus x over x minus 1. So, paano makakancel si x minus 1? We are going to factor 1 minus x. So, pag finactor si 1 minus x, magiging x minus 1 na yan. Over 1 plus x over x minus 1. So, bakit naging x minus 1? Kasi pag dinivide ko to ng negative 1, si 1 magiging negative. Si negative x magiging positive. So, pwede ko nang cancel. So, what's my limit? Limit as x approaches 1 from the left is equal to 1 plus negative 1 plus 1. So, my answer is 2. Negative 2. Nakuha? Miss Komendador, nakuha naman. Kain pa ata si Miss Komendador. Ano? Mr. Santiago, nakuha naman. Yes po, gets po. Okay. So, the answer here is negative 2. Ano nga yung sabi natin? Mag-i-exist lang si limits kapag si left hand limit equal sa right hand limit, no? So, let's try. Ito yung left hand. Ang left hand natin ay ito. So, let's try the right hand limit. So, paano ba yung ginagawa natin? So, ganun pa rin naman, no? We just substitute the value here. One from the right. Which equation would I use? Which equation I am going to use? Tama ba grammar? Which equation am I going to use? First equation or the second equation? The limit says that the x approaches 1 from the right. Ano-ano ba yung mga values na nasa right ng 1? E di, itong second equation. So, we're going to use this equation, no? So, 1 minus 8, 1 minus square root of
x plus 8, no? So if we substitute 1 here, we will get 1 plus 8. Then, what's the answer? 1 minus square root of 9. The answer is 1 minus... 1. Yan, nawala. The answer is what? 1 minus 3. So, the answer is negative 2. So, anong form nga ito based sa ating concept map? Pag sinubstitute ko si 1, pag nag-direct substitution ako, may lumalabas na real number value. Therefore, kung ano yung value na to, kung ano yung value na yan, ayun ang limit na yun. No? So, since equal si left-hand limit at si right-hand limit, what can we say on the limit of the function as x approaches 1? What's the answer? Kung dito ay 2, negative 2, dito ay negative 2, the answer is negative 2. So, yun lang naman yan. Madali lang, di ba? Now, you practice this one for only 4 minutes. Kaya na ng 4 minutes yan. So, practice. Then, sasagutan natin sabay-sabay. Magtanong lang. Ano lang naman yan. Pag hindi kayo sure, magtanong. Huwag kayong mag-a-assume na ganun yung gagawin nyo. Ano yung una yung gagawin? Hahanapin nyo kung ano yung equation na gagamitin nyo na nagsasatisfy dun sa ating definition. So, para hindi malito, anong gagawin nyo? Magdrawing kayo number line. Okay, ha. It's a good question, no? Mr. Yaya, pag nag-drawing tayo ng... Ay, ang pangat ang number line. Pag nag-drawing tayo ng number line, for example, ayan. Okay, let's try to graph this in the number line lang. Ito lang. Nandiyan nga ba, Mr. Yaya? Let's say the value of x is here. Tapos sabi, eto, boundary yan, Mr. Yaya. Kailangan daw, si x daw, greater than or equal sa negative 4. So, sabihin natin nandyan si negative 4. Ibig sabihin, si unang function is eto. No? Ayan, hindi mo kasi pinanood yung yung piecewise. Kaya, sabi ko, di ba panoorin yung async na piecewise function. Kuha, Mr. Yaya. So, ayan. Ano pa yung isa? X should be less than negative 1. So, ano pa yung isa? Ibig sabihin, yung unang function ko, yung x values ko is naglalay dito. Now, if negative 1 to 3, so ibig sabihin, yung x ko naman sa aking pangalawang equation is nandito. Pero, ang boundary ko is negative 1 to 3. So, sabihin natin, ito yung 3. So, therefore, ito yung mga x values ko sa second equation. This is the first. What if greater than 3 naman? E di lahat ng 3 na greater than doon. No? Titingnan nyo. Ito kasi, ang tawag dyan is boundaries. No? Yan yung boundary. Ibig sabihin, ito yung gagawin mong gitna sa number line. So, for example, here, si 3 yung gagawin mong gitna sa number line. Ibig sabihin, ano daw yung nagiging value ng function kapag nag-a-approach from the left at pag nag-a-approach from the right. The question is, which equation are you going to use if the x approaches from some number but from the right? Ano kaya dyan? Ano kaya dyan yung the best na mag-explain ng function na yan?
Anong gagamitin niyong equation? Mr. Tayag, ano? Mr. Santiago, anong gagamitin natin equation sa una? Una, pangalawa, pangatlo. Tandaan nyo ha, teka lang. Sabi, ano ang magiging intended height ng function kapag si x nag-a-approach 3 from the right? Ano ba dyan yung makakapag-explain ng 3 from the right? Anong equation dyan? C1, C2, or C3? 3. Yung. Bakit si 3? Kasi greater than eh. Ibig sabihin, kung greater than 3, pag ginawin ko sa number line yan, andito si 3, lahat ng values ng x ko na nandito, ayun yung value ng aking piecewise function. No? Yun yung allowable values ko sa piecewise function na sa third piece, no? Na greater than 3. Sabi, ano daw yung saan nag-a-approach yung function na ito, na kung saan nag-a-approach si function, which is this one, kapag ang values ko is from 3 from the right. So, ibig sabihin, from 3 from the right. Yan. So, ibig sabihin, gagamitin kong function, itong pangatlo. Lang naman yun. Therefore, I'm going to use 2x squared minus 5x plus 1. This is in the form of real numbers, di ba? So, therefore, if I substituted 2 times 3 squared minus 5 times 3 plus 1, what's the answer? 2 times 9, 18 minus 15, 3 plus 1, arithmetic, 4. Tama ba? Arithmetic ko. So, the answer here is 4. How about 3 from the left? Mr. Santiago, anong gagamitin kong function? Siyempre, yung pinakamalapit, no? Yung una o yung pangalawa? Siguro kuya yung pangalawa. Very good. Bakit yung pangalawa? Kasi siya Kasi, yung pinakamalapit. siya yung pinakamalapit eh. Diba? Ang boundary ko kasi ay 3. So, therefore, yung mga values ko, allowable values ng x ko nandito parte. Bakit hindi itong gitna? Kasi nga, ang boundary natin, ito yung magsasabi ng boundary natin. No? Ngayon, halimbawa, meron akong limit as x approaches 4 from the left. Anong gagamitin ko? 4 from the left. Nasaan yung ating boundary? This one. Ano-ano ba yung mga values ng x? 4 from the left. Pag nanap natin ito, anong magiging sagot ko pag 4 from the left? Meron, wala. Would it exist or not? Try natin graph ha, sa Desmos. Para mas nai-imagine ninyo. Desmos.
sabi, yung graph natin si x squared plus x plus 3. Titignan natin, no, kung ito ba yung gagamitin natin function. F of x equal to x squared plus x plus 3 such that si x, si 4, such that si negative 4 is less than equal to x and less than 1. Bakit ayaw? Anyways, parabola lang naman yan, di ba? Pag ginrap niya yan. Kaya lang, yung values ng x ko would lie only from negative 4 to negative 1. No? Pinapahanap, ang values ng x natin is from some nabi nating negative 4 to negative 1. Ay, tama ba? Negative 4 to negative 1. So, from here to here. Tama. Ngayon, pinapahanap sa atin yung limit if the x would approach from the left of the negative 4. Where is the left of the negative 4? Ito, di ba? Nakita nyo? So, ibig sabihin, pag lumapit ako sa negative 4, ano naging value ko? Meron, wala. Wala. Why? Bakit? Kasi, wala naman ako function dito eh. Hindi define yung function ko sa part na to. Pero pag galing ako sa kanan, negative 4 from the right, I would get a value of 2. Kuha nyo? Ganon din dito sa ating PowerPoint, no? The limit of the f of x approaches 3 from the left. So therefore, ito naman ang gagamitin ko, yung pangalawa. Nasaan ba yung 3? Nandito. Titingnan ko lang sa given kung nasaan yung 3. From the left daw. Alam naman ito yung gamitin ko. Yung boundary ko nga ito. So therefore, yung pangalawang equation gagamitin ko. So what's the answer? If you substitute 4 minus x squared minus 1, substitute minus 3 from the left, squared minus 1, what's the answer? 4 minus 9 minus 1, 4 minus 9, negative 5 minus 1, negative 6. Tama? Oh, is left-hand limit equal to right-hand limit? Since this is not equal, the value of limit as f of x, as x approaches 3 does not exist. Nakuha? Hindi. Sige, may sample pa ako dito. Sample problem. Balik tayo dito. Ayan, balik tayo dyan. Ayan. Baguhin natin to. Sabihin natin x minus 2. Basta naman alam nyo kung saan kinukuha yung okay na. Yan, nag-fail. Yan, x minus 2. Such that si x greater than 3. Tapos dito, okay na yan. Dito, ayan. Paano pag pinahanap tayo ng limit? Isa-isahin ko kayo Mr. Yaya. Anong gagawin ko pag pinakuha ako ng limit ng g of x? Pero si x nag-a-approach sa negative 1.
So, paano ko malalaman kung mag-a-approach si negative 1? I-divide ko siya sa dalawa. Pwedeng limit as x approaches negative 1 from the right and limit as x approaches 1 from the left. Now, we are asked if what is the limit of g of x if x approaches to negative 1. Para malaman natin yon, kailangan nating malaman yung kanyang limit sa left hand at limit sa right side. Now, anong equation ang gagamitin ko kapag limit as x approaches 1 from the left? Negative 1 from the left. Ano kaya dyan? Una bang? First. Very good. O, di yun yung gagamitin ko. Substitute ko lang doon. Negative 1 plus 1 squared. The answer is 0. Now, 1 from the right. Anong gagamitin ko? Pangat. O, sige. Mr. Santiago, anong gagamitin ko? 1 from the right. Tandaan nyo ha, nandito yung 1. Tapos kukuha ko ng x values na nandito sa kanan. Anong gagamitin ko? Ito bang x less than negative 1? Nandito yan. Layo. Ito bang x less than or equal to 1? Nandito yan. Malayo pa din. Ito bang x greater than 3? Tanong, nag-approach ba sa 1? Hindi naman. So therefore, this does not exist, no? Kaya, since 0 is not equal sa does not exist, the limit of the function as x approaches negative 1 is does not exist. Nakuha nyo? How about limit? Kuha nyo? Nakukuha nyo ba? Mr. Yaya, nakuha mo naman. Oh, ito Sir, pa. bakit hindi pwede gamitin yung pangalawa dun sa Pangalawa. Ito. approach sa negative 1 to positive? Kasi, oo nga, no. Mali pala akong drawing. Tama ka pala, Miss Comenda to. Kasi negative 1 pala nandito. Tapos, 0 to. Tapos, 1. Ang boundary ko sa pangalawa is from negative 1 here hanggang 1. Tapos, yung pangalawa pala yung gagamitin niya. Tama, Miss Comenda. Sorry naman, no. So, yung pangalawa ang gagamitin niyo. Square root of x plus 1. O, sige nga, substitute natin. Negative 1 plus 1, 0, no? Square root of 0. 0. So, therefore, the limit of the function as x approaches negative 1 is 0 because 0 is equal to 0. So, mamayang malaliman, i-discuss natin itong square root of x plus 1 na yan, ha? So, nagigets naman. O, sige nga, sample nga. Bibigyan ako ng example sa GC. Kunyari, pinapahanap sa atin ang... Basta pala example ko dito. Hanap ako ng exam. O, assignment ito, ha. Kunyari dito. Let's delete this one. B nating x minus 5 lang yan.
Tapos, ito padaliin lang natin. Gawin natin x plus 1. Tapos, pinapahanap tayo ng limit ng function. Oh. What is my limit? O, sagutan nyo ha. Ano ang limit ng aking function? If x approaches 1. Negative 1. Sagutan nyo. Now, give me the answer if this does not exist, does exist, or kung ano man. You have 2 minutes. Okay, ano sagot? Ay, bilisan nyo. May klase pa ako sa iba. What's the answer, Mr. Santiago? Is there a value or it doesn't exist? Sir, 0. 0. Si Miss Comendador, 0 daw. Sir Santiago, sagot mo. Ikaw, Mr. Yaya, sagot mo. Ano dyan? Ba't ang dami yan? Di ba sabi ko, mamimili ka lang? Sir Santiago, sagot mo. Hindi lang. Di ba 3 yan? Oo nga, Mr. Yaya. Pero, pag mag-evaluate ka ng limit as x approaches negative 1, i-divide mo yan sa dalawang side. Pwedeng limit as x approaches negative 1 from the right, at yung isa, limit as x approaches negative 1 from the left. Kuha. Ngayon. 0/1 po sa akin. 0. Okay, 0. So, Yaya, ano? Ngayon, anong gagamitin mo sa negative 1 from the right? Negative 1 from the right. Nasaan yung x ko? Nasa right ng negative 1. Albay, nasa right ng negative 1. Okay, ini shortcut dun. No? Nasa right ng negative 1. Therefore, ang gagamitin ko is x plus 1. So, negative 1 plus 1. The answer is 0 kapag right. Pag left, asan yung negative 1? Diba, x approaches negative 1 to the left. Nasaan yung left ng negative 1? Ito. So, therefore, ito yung gagamitin ko. Pag sinubstitute ko si negative 1, ang sagot din dyan ay 0. So, therefore, the answer is 0. Kuha. Because the left-hand limit is equal to right-hand limit. Oh, Mr. Yaya. Kaya ikaw, panoorin mo muna yung
kunin mo muna yung left hand, kunin mo yung right hand. Pagkakuha mo ng left at right, tingnan mo kung equal. Pag hindi equal, DNE. Paano malalaman kung anong equation gagamitin? Tingnan lang sa ating defined ng allowable values of x, no? So, kung ano yung pinakamalapit, yun yung gagamitin nyo. Kung -1 from the right, ibig sabihin, nasa yung -1 ko? Eto. Ano ba yung mga x values na mas malaki sa -1? Ito yung gagamitin ko. Bakit hindi eto? Kasi nga less than eh. Oh. From the left, less than. Oh. From the right, greater than. Now, let's proceed to our next topic, which is the one-sided limits pa rin naman. Kaya lang, we are now going to medyo nakakalito, yung tinatawag nating the greatest integer function or the least integer function. Now, in this scenario, we are going to use the greatest integer. What is the greatest integer function? Ano lang naman yon? Floor function. At yung least integer function is what we call the ceiling function. Now, ano ba yung sinasabi nito, no? Now, for example, di ko na nakita yung notes ko. Kasi pag nagsasalita ako, may notes ako, hindi na pala ako nakatingin sa notes ko. Ayan. So, pag sinabi natin greatest integer function, these are the ceiling function, floor function yan, di ba? Tandaan nyo pa si floor function. Tandaan nyo ba yun? Yes, sir. Ayun, tandaan naman, ano. Pero na-discuss sa inyo to nung difficult. Hindi pa po. Sa inyo pa lang. Ay, mas marami ko pa palang natutunan sa akin. Floor function. Now, how are we going to find the limit of that one, no? Let's first, bago natin atupagin yan, ito muna tayo. How do you find the floor function of 1.4? Ano nga ulit definition ng greatest integer function? Pinakamalaking integer na less than or equal sa number na yun. Now, what is the largest integer na less than or equal sa number na 1.4? Where is 1.4? Dito, di ba? 1. What is the greatest integer? The answer is 1. What? No? Now, if we get the... If we get the floor of negative 2.3, nasan si negative 2.3? Negative 2.3. Nandito. No? If we get the height, if we get the negative 2. Get the floor of that one. Negative 2.3. Diyan banda. Sabihin natin nandito. Negative 3. So, the answer is negative, ayan, negative 3. No? So, para mas madali, mas ma-imagine nila, no? We have this one. This is the negative 2.3. This is the negative 3. This is the negative 2. Greatest integer function, ano? Ang pinakamalaking integer. Ano ba yung integer? Yung walang decimal. Pinakamalaking integer such that less than or equal siya dun sa number na yon. Our number is negative 2.3. Tama. Ano yung pinakamalaking integer dyan, pero less than sa kanya? Negative 3 o negative 2? Siyempre, si negative 3. Tama. So, the answer here is negative 3. Ibig sabihin, yung floor ng negative 2.3 ay negative 3. Pag sinabi kong ceiling, ibig sabihin, yung nasa taas niya naman, ceiling eh. Edi, ito yung negative 2. Nagigets nyo? Yung pinagkaiba ng floor at ceiling. Floor, dito naka-shade. Tapos may hollow dyan. Pero kapag ceiling, yung shade nasaan? Nasa kanan. Pag binaliktad mo yan, yung ceiling, yung shade niya nasa taas. Yung floor, yung shade niya nasa baba. Gets nyo? Gets nyo pa to? What is the floor of 2? Sir Santiago, what is the floor of 2? Tingnan nyo ha, yung 2. What?
what is the greatest integer na less than or equal sa 2? Less than. Tama, 1, no? Less than siya. Kaya lang, sabi, equal din daw dapat sa n, which is 2. Ang 2, equal din naman sa ating value na nasa loob ng floor function. So, therefore, the answer is 2. So, shortcut, the floor or ceiling of any function is the function itself. No, the floor and ceiling of any number is the number itself. So, kung nandito si 2, andito si 3, andito si 1, since floor, no? Sinong masusunod? Kaliwa or kanan? Yung greatest integer na nasa kaliwa ng aking 2. Kaya lang sabi, equal din daw ang definition. So, therefore, our answer is 2. No? Now, Miss Comendador, what is the limit of floor of 2 as x approaches 2? Ano kaya? If we approach, now, dito na papasok si one-sided limits. Para malaman natin kung anong limit niya, i-divide natin siya sa left at right. So, for example, we have limit as x approaches 2 from the left at si limit as x approaches 2 from the right. Ngayon, graphically, tingnan natin. Nasaan si 2? Dito, di ba? Tama? Ngayon, 2 from the left. Ano yung nagiging value? Yung greatest integer na less than or equal sa 2 ay ano? Siguro kayo nalilito. Tingnan nyo na lang yung x values. Anong integer na katabi ng 2? 1 at 3. Ano yung greatest integer dyan? Na less than or equal sa 2. Pero from the left siya ha. Manggagaling siya sa left. Ibig sabihin from here to here, mas may value. 1. 1. Very good. Paano kung right naman tayo mag-uumpisa? From the right. 3. The answer is, bakit? From the right ng 2? Hindi. 2 pa rin? 2 pa rin. Nakakalito, di ba? Kasi yung Yeah. kanina, kanina, wala pa siyang limit no? Kanina kasi, ang tinitingnan lang natin is the x-axis, tama? Ngayon, ang tinitingnan na natin is both the x and the y-axis. Kasi sin definition ng limits, ibig sabihin, ano yung allowable value, ano yung magiging intended height ng function kapag si x papalapit sa 2, either from the left or either from the right. Now, since the limit is not equal, therefore, the limit of the floor of 2 as x approaches 2 does not exist. However, sa mga problem, no, kinukuha lang yung limit as x approaches from one side or the other side. Ngayon, yun yung aalamin natin. Let's try pa. Kunyari, 1. If we approach, kunyari lang, negative 1. Mr. Santiago, if I approach negative 1 from the right, from the right, pero hindi ako lalapit sa negative 1, anong nagiging height ng function ko? Nasaan yung function ko? Dito. Negative 1. Negative 1. Very good. So, therefore, the limit of x as x approaches negative 1 from the right is negative 1. However, if we go from the left, the limit as x approaches from the left, what's the answer? Mr. Santiago, from the left ng negative 1. Tapos, hindi ako lalapit sa 1.
Ano nagiging height ng function? -2. -2. Therefore, the limit does not exist. Now, let's proceed. Paano kung 3? Mr. Yaya, 3, if I go 3 from the right, what's my answer? Anong nagiging height ng function ko if I go 3 from the right? Ano naging height ng function kapag I go 3 from the right? Mr. Tayag, andiyan ka pa ba? Mr. Tayag? Dito pa ba yan? Hindi ko alam kung tinuturo to sa ibang school ha, pero feeling ko tinuturo siya. Hindi ko alam bakit hindi tinuro sa inyo. Balik tayo, balik. What's the answer? 3 from the right, Ms. Comendador. If I approach 3 from the right, the answer is? 3. 3. So, ano naman papansin niyo? Pag -3, nababawasan ng isa. Tama? Yung sagot. Pag 3 from the left pala, nababawasan ng isa. What's the answer? 3 from the left, 2. 3 from the right, the answer is the same. So, ganun yung sinasabi dito. Tingnan nyo to. What is the limit as x approaches 2 from the right? Equal siya sa number itself. What is the limit as x approaches 2 from the left? Pag kinuha ko yung ceiling niya, pag kinuha ko yung floor function niya, 2 from the left, no? Ang sagot ay 1. Ibig sabihin, kung saan siya nag-a-approach, nababawasan lang siya ng isa. So, yun yung sinasabi ng ating concept map here. Kapag positive integer, pag kinuha ko yung floor niya, ang sagot ay n. Pero, kapag kinuha ko yung floor function, no? Sinabi nga, di ba? Greatest integer function to. So, therefore, yung sagot na ilalabas ng floor function, palaging integer yan. Ngayon, kung hindi integer yung lalabas, no? What are you going to do? You are going to substitute the floor of this function to the limit, no? So, mamaya mas iintindihan natin. Kapag negative naman yung floor ko, no? Yung sagot ko na yon, babawasan ko ng isa. So, for example, the floor of the function as x approaches 2 from the right, the answer is 2. The floor of the function as x approaches -2 from the right, babawasan ko ng isa yung magiging sagot ko doon. Now, para mas maintindihan natin yan, let's try to practice this problem, no? So, sample problem. Ben, mahirap pala agad. At pala madali muna. Okay, good. Anong gagawin kaya natin yan pag magsosolve tayo ng limit, pero meron tayong greatest integer function? Ano kaya yan? Paano kaya natin yan isosolve? No? Saan kaya ito magfo-fall? Case 1, case 2, or case 3? Siyempre, hindi pa natin alam. Ngayon, sabihin natin the limit as x approaches 2 from the right. No? So, 2 from the right. No? Ibig sabihin, gagawin ko, first step, hanapin ko muna si floor ng 2. So, ano gagawin ko? I'll just substitute the 2 on the floor function. Now, since 2 from the right, no? 2 from the right, ibig sabihin, ano ba yung mga value ko ng 2 from the right? 2.01, ano pa? 2.02, 2.5. Determine natin yung kanyang floor function. What is the floor of 2? Miss Comendador? 2. What is the floor of 2.5, Mr. Santiago? 0.5 din. 2 din, no? Yan. Mr. Yaya, what is the floor of 2.02? 2 din. 2 din. 2.9, 2 din. No? So, anong papansin nyo? Saan siya pasok? Pag kinuha daw natin yung floor ng function, saan siya pasok?
dito sa ating second case. So, positive yung nakuha nating n, which is the value of the integer when we get the floor of that function, no? So, ngayon, si 2, isa-substitute ko dito. Papalitan ko ngayon tong equation ko na to, no? So, palitan ko ngayon yung function. So, basically, si limit as x approaches 2 from the right, it would become equal to x squared minus 2x over 2 minus x. Kasi gusto natin, simple buhay natin. Ayaw natin ng mga gantong hanger sa function natin, no? Kaya papalitan natin siya ng integer. Naintindihan? Ngayon, pag pinalitan natin siya ng integer, this is now evaluating limits na. Tama. Ano nang ginagawa pag evaluating limits? We factor this out. Bakit? Kasi pag sinubstitute ko si 2 here, the answer is 0 over 0. Ngayon, pag sinubstitute ko na si 2 dito, I would first factor this one. The factor is x times x minus 2 over 2 minus x. However, how can I cancel x minus 2 and 2 minus x? What I'm going to do? I will just ilalabas ko lang si negative sa x minus 2. So, negative x times x minus 2 over mali pala. At dito ko na pala ilalabas. X minus 2, negative. So, cancel na yan. The answer is negative x. Ngayon, I will going to find the limit of negative x as x approaches 2. No? From the right, I'll just substitute it here. Then the answer is negative 2. Nakuha? Nasundan ba? O mabilis masyado? Nasundan naman po. Mr. Santiago, nasundan? Yes po. Ayun. Okay. Madali, mahirap. Madali lang naman. No? So, case 2 yun. Now, let's try this. Sige, try natin. Sige, sagutan nyo nga to. Try nyo kung anong magiging sagot nyo. 2 from the right ulit. Kasi palagi namang does not exist pag tanong na agad pag may katanungan. Sir, try lang. Sige. 8 ba yung sagot? 8 ang sagot. Ay, hindi ko pa nasasagutan. Sasagutan pa lang natin eh. Titingnan natin kung 8 ang sagot. Mr. Santiago, anong try mo? 8 din sa akin, kuya. 8 din. 2 from the right. Okay. Ano unang gagawin? We replace this x as an integer kasi ayaw nating may sagabal sa function natin. So, papalitan natin siya ng integer kasi integer function siya. No? So, paano natin siya papalitan ng integer? Sabi, si x nag-a-approach siya 2 from the right. Give me any values 2 from the right. 2.01. Ano pa? Pero malapit sa 2. Ano pa? 2.5. Ano pa? 2.9. No? And this would all equal to 2. So, ngayon, substitute ko ngayon. 2 plus 3 times 2 equals 8. Ganyan lang kasimple yan. Mahirap, madali. Mahirap, madali. Madali lang, di ba? Ngayon, yung pag sinolve nyo, yung mga tinuturo ko na kasi ngayon, shortcut na yan. No? Pag kasi tinuro ng teacher nyo yan, ano yan
puro formal definition kasi sila no? Kaya lang kasi, tandaan nyo, engineer tayo, no? Hindi tayo BS Mathematics. So, we try our best paano natin mapapadali yung buhay natin. And the solution here, yung mga solution ng mga teacher dyan, ganito pa yan. Equal X. Kaya ako nga, sinesave yung mga PPT, no? Para titingnan nyo na lang yung shortcut dito. Kasi lahat ng shortcut doon, applicable po doon sa ina-apply natin. Kasi lahat yan, napag-aralan ko na. Ako lang naka-discover noon, no? O, tuturo ko na siya. Habang nag-aaral ako, nire-recognize ko yung pattern, no? Para mas mapadali buhay ko. Kasi ang hirap nila magturo. Hindi sila bobo-friendly, no? Ako kasi bobo-friendly kasi ako. Gusto ko sa teacher yung bobo-friendly, no? Para 'di ba? Kahit basic tuturo niya pa din, 'di ba? Kaya ka nga nag-teacher eh. Next. Paano kung 2 from the left? Sige nga, anong sagot niyo? Pero 2 from the left. Mister, galing no, para kayo nasa math, mga common, ganun. Meron kayong 1 minute to solve. Dali-dali lang yan. 2 from the left. Mister Yaya, nasan ka na? Sagot. Tingnan nyo lang yung concept map. Yung tinuro kong shortcut. Sir, try. Sige, sagot. 4. 4. Okay. Ikaw, Mr. Miss Comendador ay 4. Mr. Ralph. Wreck-It Ralph. Mr. Yaya, ano na? Mr. Yaya, yun na. Baka nagdadasal si Mr. Yaya, no? Ang mga, kasi Muslim is sagrado, no? Okay, iba-iba naman tayo ng paniniwala. Yan lang, Mr. Ralph. Kasi ikaw ay grade 12 pa lang naman. Parang 4 nga, kasi 6 minus 2. Okay. Hindi ako sure. Sige, let's try, no? Ano muna natin gagawin? We substitute these two from this function, no? Such that satisfy yung ating notation. 2 from the left. Ano ba yung mga value ng 2 from the left? 1.9. Ano pa? 1.5. Ano pa? 1.4. Pag kinuha natin floor niyan, ito lang palatandaan sa floor function. Ito, So, ibig sabihin, kung ito, nandito, ibababa ko yung number ko, round down ko. Di 1, 1, 1. So, therefore, 1 plus 3 times 1, the answer is 4. Very good. No? Kuha. Dali lang, di ba? So, let's try that one. 2/3. Pero may plus, no? 1 minus 3x. So, para mas madali tayo, this is in decimal. This is 0. 0. Ano yan? 6666666. This is non-terminating. No? Dire-diretso yan. Tama? 2/3. Tama ba? Hindi ko kinalkyo kasi sa ulado ko lang naman. Ayun. 0.666. Non-terminating. No? Para mas bilis. Ibig sabihin, sa write down ng 0.6666. Now, let's try to substitute. Give me a number na nasa right ng 0.66667. Anong right niyan? Give me a number. Pwedeng 0.7. Pwedeng 0.67. Pwedeng 0.8. Pwedeng 0. Ano pa ba? 7. Ano pa ba?
67, 9. 0.69, no? So, pili kayo dyan. Ano gusto nyo? 67 na, no? Para malapit. So, if you substitute 1 minus 3 times 0.67, what would be the answer? Calculate na ako, ha? Kaya i-mental niya. The answer is negative 1.01. Kuha nyo? So, basically, if liliitan ko pa yung number ko, no, pero malapit sa 0.67, ayan, 7. 1 minus 3. Multiply nyo, sagot. Negative 1. So, siya nag-approach sa negative 1. Tama? Kaya lang, kung ano yung binigay sa atin dito, substitute natin siya sa ating function, no? Tapos titingnan natin kung ano yung kalalabasan. So, substitute here. So, 1 minus 3 times negative 1.01, the answer is 4. Tama? Tama ba? Tama ba yung pagkakalculate ko? 0.6667, the answer is negative 1.01. Tama naman. Tama? Sir, may tanong ako. Sir, di ba pwedeng, na lang, negative 3 times 2/3, tapos ika-cancel yung 3 para 1 minus 2 na lang. Pwede naman. Oh, what's the answer? 1 minus 2. Tapos magiging negative 1. 1 minus 3 times 2/3. 1 minus 2 is equal to negative 1, no? Tapos floor ng negative 1? Negative 2. Ay, negative 1. Negative 1, di ba? Opo. Oh, pwede rin naman, no? Sige, gawin natin yan. Negative 1. So, pag sinubstitute natin siya dito, ang lalabas ay integer, di ba? Negative 1. O, saan siya pasok? Sa ating Saan siya pasok? Ano yung nakuha nating floor ng function na yon? Positive or negative? Negative. So, therefore, yung sagot natin doon, babawasan natin ng isa pa. No? So, negative 1 minus 1, the answer is negative 2. Kuha nyo. Hindi negative 1, ha? Kasi nga, nandito siya. Pag tinignan nyo to sa libro, no? Pag tinignan nyo sa libro yan, that would be, informal nga itong definition ko kung tutusin kasi para mas mabilis nyo maintindihan. Pero ganun lang din ang ibig sabihin nun. Kapag yung nakuha kong function, floor ng function is positive, kung ano yun, nakuha ko doon, yun na yung isa-substitute ko sa ating function. Pero kung ano yung pagka-substitute ko, no? Tapos negative yung lumabas na integer, kung ano yung value na yun, isusubtract ko lang ng isa, ayun yung sagot ko. Now, let's try another one. For example, Sir, edi negative 2 yung sagot kanina. negative 2. Sige po. Hindi negative 1, ha? Kasi nga, siya ay, floor. Sige po. Iba naman. Let's try that. 1 minus 2 times, sige, substitute na lang natin. Pwede rin naman yun. 3/4, pero to the left, di ba? Sir, 7 po ata yun. Ay, 7 pala yun. 7 minus 1, 2, 3 over 2 na lang. So, minus nyo. Paano nga ulit yung tinuro ko? 2 over 2, 1 over 1. So, 7 over 2 minus 3 over 2. 4 over 2, 2. 2 ang sagot. Hindi. 11 over 2. Hindi.
Cancel ko calculate nyo na lang. 7 minus 2 times 3 over 4. 11 over 2. What is that tawag doon? Ano yun sa decimal? 11 over 2. 5.5. Tama? 2 divided by 11. 5. 5.5. Tama ba? Calculate nyo nga. Tama, sir. Yun. Calculate 5.5. Saan siya pasok? Is that an integer, 5.5? No. No. Mr. Santiago, saan siya pasok? Sa unang case. No? Ibig sabihin, anong mangyayari? Hanapin ko ngayon yung floor nung nakuha kong integer. No? So, nakuha kong 5.5. Anong floor niyan? 5. Therefore, the answer is 5. No? Kuha niya? Nakuha niyo ba yung tatlong case? The difference is, pag sinubstitute ka sa floor mismo, kinuha ko yung floor niya, tapos positive ang lumabas, yun na yun. Yung isa sa ipapalit ko dun sa aking floor function. Pero kapag negative, kung ano yung magiging sagot ko doon, babawasan ko ng isa. Yun lang naman yun. Okay. Assignment nyo to. Sa linggo nyo na sagutan. Linggo. Sa oras natin is 5 to 8 p.m. 8:30 p.m. Kasi marami pa tayong di-discuss. Ayan, dami pa yan. Sa 350 slides pa. No? So, let's continue our discussion. Assignment nyo yan. You tell me your answer. No? Paano kaya yan? Magtanong na kayo. Para magkaroon kayo ng 7:30 na, sakto. I will end the recording. So, this is your assignment for next Sunday. Ngayong Sunday, no? Ang susunod natin ay April 1 to 3. April 3. From 5 to 8:30 p.m. Sagutan niyo yan, ha? Nakuha? Okay po. Okay. So, that should be our assignment. I will end the recording. Thank you for... sakto, no? 7:30 tayo na